Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mustami'at, Assalamualaikum jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganaron na pinalamatan tanong sa Allah sa giyang pakambi berat mo tanong sa lawanyan ang panalaman na bumakasusobra kasabab sa bigat tanong niyan sa gaas na bubagar. Mausar tanong agyang kutoras tanong mausar tanong agyang kutot pamamakin gan tanong sa ikundawan ko agaman yan. Yang kaya oras ibugayr tanong agyang kaya manager na pengintanong sa ikwala pagumanumanan yan kiran agyang kutolin yan nagugyang kutoris din yan na ibsen purat kiran wallah sabab sa diyang kutuwa kailetan no sa iko panamariran nagusupan ng damaniran na magarian sa isang yang rayawan dan tara iya mga seminar sa iko katutukudairan nagusudiran kanggal buka mga bubayang sa iko Islam aguso mga pagariam yang pamamakinig diyan iya oras imantong na katawan tanwa bibigudin sukya itus ubisita tanong bituan sa syahr Ramadan ulan-ulan na Ramadan yan ka na ulan-ulan na Ramadan na sa kung sa tawa matimpos yan at tarimaan wala yang kutuwa puasan yan arat sumanga galbagyan ng mga pipiyang na iprilap no Allah sumiyan yan sa dentar din o ayaw kinimbawataan ul ina yan ada banyan busa ayaw masikuron sa ginawa na tidak na adno tuwa mga tawa miyay puso Ramadan na minutong mampu agyan kota parantiayan yan nagminutong nagyan kota panagutaman yan dito ba ang datiga amia kasay berat bilin si ko prutas awat termino andid ni aku mau bukan namanya ada mambu odi nagyan raya brindi andid ni aku mau Ramadan namanya ada mambu na ikira na adil mambu mga tao andid ni kada Ramadan na tiami kudanian agyang kota panamarian na gumi ada agyang kota pananguntamanyan aya ipagisimon sa ginawa kailangan nagdik lepatan o manusia nagukatan tadumanian na mga deso tuhun sa iku Ramadan na igira amya deso Ramadan na salakaw mampu tuhun ginang manesa na ipigi siya inong mga day bamang kasambi isutungan kakagiyam niya din sa Ramadan di kasambian suwar Tuhan kaswalla akad nantan wa magpuro agumala na saikot tenday o kapapagintaw manusia sa isagyang kaya dunya sa tamampan sa makaw masalungan na mauri sa tamampan ko kapungkong na dito na abamya baloy asal yang tinyan o di nasambi yun aande ni na miyari kong na sa ayat simbaan kakagyang niya dagyang kayo lang Ramadan ayat sablo kong sa ginawa na ikira na adnab ka ayah sablukon sa ginawa na ikira na adnab kato na andid ni kapukairon na biyugaan niya naman buwag yung buta mga galbagyan na di mga pipya di niyang katawan nagyang
kutua kia buka ini yang si sagiang kutua mga galbekian mga rarata mga pipiang ka ayam membuat pinggulaulan yan yang kutua mga galbekian mga rarata na kepakayo tua kesababan sama antiurian yang kutua yang galbekian amiipos o di nama binasan yan yang kutua kia Ramadan yan kasabot si sagiang kutua dan yan siapa nagunan yang biayai. So agamatan wa agama Islam na ino piyaki panagunta mananian piyaki panamaranian sa iku manusia agyang kutuwa mapia aknal mapia asabut sa iku agama kakagya ayamataan na isa ab kesabapan nagu isa andeni nakapkebalui umanusia adi kurang agyang kutuwa panamarian na sabot sa isa agyang kutuwa kurang agyang kutuwa sabutian sa iku dinian galbagat. Upamamu kaso manusia na masasabutian nagukatawan niya nagyang kuta dinian galbagan sa iku dinian kang galbagan na naman ubag kurang agyang kuta panamarian sa kepakay amya pasan Ramadan na kiyang manampid nagyang kuta panamarian kapipikir niya na tigi na amayamay na miya anti uragyang kuta galbagakan miya binasa agyang kutuwa ande ni na miinin pagamanak sa isagyang kaya Ramadan na diya ko'y sampay sa isagyang kuta pakataning uma Ramadan na kanungunyan kaya kaurian rakan nagyang kutuwa di mabiya ino to na kaya ayah sababian na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ni anuinian na ayam pagila yang seikugal lebih nagyang kutua kauriano kenapa ayam pagila yang nagyang kutua kaunaan apia kami di rumah saya sagiang ka iaulan ulan Ramadan na urianian ko kia paka kia buka eron na kumiasoy ka mambusi ko betadkan agupun rong kaun kapan tagia kapatay na YouTube din iyan din na murid puri amang pumagitong na sadin sabiang galabag ka sa isagyang ko to murid puri amang pumagitong sa isagyang ko to galabag ka nagitong mambu iba na mapagbagyan ka sa isalungan amaw dataragyan ko to ki ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang ko to sa katawabay Giyang kuto sa katawabain na malay paratiaya. Giyang kuto sa katawabain na mag-Islam. Isa amya panutul na mag-Islam. Na si sagyang kuto kapag Islam yan na adin abdung akyala busun yan si sagyang kuto akwarto. Kaya busun yan si sagyang kuto akwarto. Uriyan o kaya kalabusuan yan nun nakia sa babapan sa miyatay agyan kutua bedung kakagiden yang pakakan na dama pakdama kapana makampubanug sa panganangkan setik dan wada makapana tibci sagyang kaya liawaw agyan kaya lupa sa utan amakanyan nagyang kutua kia patay agyan kutua bedung na kia sabab panuntun sa ini pakanara ka agyan kutua bubay au badi aya isa kia panuntun naskanyan na mag-Islam inuto na ayah sabab yang nak kagi ayam yai lain nagyang kutua miyang gelbekian amuripuri na ayam yang gelbekian amuripuri nagyang kutua kia kalabusuan yang si isagyang kutua bedung akia sababan si isagyang kutua kia patay yang kutua bedung nagyutoy piyak magitong kakagi gyutoy miyang gelbekian ugay na minisundian si isagyang kutua neraka gyutoy sabab aso manusia na kailangan na matangkadian sa ginawa niyan aso din yan kang galbag na kanaubaya buwa ka penggalbag ka na Ramadan kanaubaya buwa ka penggalbag ka na kagya miya taling umaso Ramadan na andi ka pasad Ramadan na miya pasad mambuag yang kuta galbag ka kagupon giyute kang galbag ka na aya amidu na akal nagupuong ka disampay si sagyang kutua ulan Ramadan peruman na kanugunian ka aya kiaurian na ka nagyang kutua di mampia na pipikiran ka agyang kutua kiaurin ka sa isagyang kutua di mampia na mipasendik ka ito sa isa anungan amaurin niya panutulman mo sa isa hadith agyang kutua sakat tau amama agyang kutua sakat tau amama na lalakaw na sokap lalakaw niyan na
miyawaw sa kanyan na tumipad sa giyang kutuwa paridi na mininumong. Nasukay numiyan na ayon yan kaya pakatimbawaw sa giyang kutuwa anday ni nakapuro ang giyang kutuwa paridi na miyaw man yanon aaso. Aso kunso aso na mitat na dula bila yan amakalan ko sa isang giyang kayanon pa. Kadua ki ano yung nagyang kutuwa aso na ayam niya suwa yan na pagkul pamana di Manila sa isang giyang kutuwa lupa. Nasukay na yung nagyang kutuwa maman na ayam yan tiro yan na tigiyan na minisugat sa giyang kaya aso so datar uminisugat rakan akawaw. Tumipad sa giyang kutuwa paridi nasukya tapadinon na inisak dunia nung nagyang kutuwa talumpa yan na piyakay nung yan nung nagyang kutuwa aso. Nasukya pa kay nung magyang kutuwa aso na miyada agyang kutuwa kawaw niyan tiari mawala agyang kutuwa mama na kaya sabab panuto sa kaya pakasurga niyan. Enoto na kagya aya sabab yan nagyang kutuwa mama au badi ayam ya pantul na kena ubatan tua mala iparat tiaya na kagiyagiyan ko tua muri puriam yang gelbekian na ayam yang gelbekian na mapia na sisa giyang ko tua kia pakang gelbekian sa mapia na giyu tumambui mala abiyala salon Allah kakagiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya aduinian ayap pagilayan kung gelbek umanusia na sukurian. Karena bagay yang pasal dia daya Ramadan na miya kakelustan. Badai taruh kapangan dia ako milustan. Na sumamuso seminar na kumilustan. Na miya kadang-kadang lugirawan na igira Ramadan na piandin na seminar na pekabuko. Kakagitigi na Ramadan. Na naandi ka pa sa Ramadan na sukasula na seminar na ninso. At tiginay na udin ka ba Ramadan? Ito na to. Ito bagian ko tantiga ka. Asipat tabrid, udi na sipat watermelon. Ayaw mo kapakaumanyan na Ramadan, na anday kada Ramadan na mga damon. Kena, ubagin tindag ng agamantan mo agama Islam. Ino to, na kagi ayah sabab yan na ino kailangan na sumumin na makapanaguntaman, kakena uba ayah po kau maaw na kapatay na igira Ramadan. At isinasirti ubang ako maakapatay na Ramadan. Di ka di makanggalbog. Pipikirang kaso kapatay na pankaw. Nakagya so kapatay na pankaw na din kakatawan o andi masa kapagkauman yan. Na ay gida ka, amay kasaka, na kumyasoy kasi isagyang kutuwa betad ka. O di ka mapiyay galbag, na di ka mapiyay galbag. Enong mga day o kataling umaykaw na kapatay. Anto na mapunggulaw lang ka. Na makapasandit ka. Kakagya ayamantaan na ayam kiyaw maan narakaw kapatay na giyang kutuwagan bagkang na dimampiya. Nagupun ayakaw mairkaw kapatay na giyang kutuwagan bagkang na dimampiya na makapasandit kasi sa alungan amore. Niya panutul aadip ko na sa katawa mama. Nikadak-dakang niya patay. Kaya ko na murin puriya sumong si isagyang kaiyawan. Ay umanisungwan niya nagtigil na pagkataw batang. Tiyo na piray niya patay nga napanutong niya na nagtigil na di ka pagkataw batang. Na ayaw ko na niya pikirin na umantiro ko nung sungwan niya na di pagkataw batang. At yun na di ako nung pagkataw batang. Nainaksak kung siya niya muna ka. Na? Kaya ko na misampay sa siyaw pulo agusyaw ang niya patay niya. Siyaw pulo agusyaw. Na miya kauma si sagyan kaya sa katawa aulia mampunay sa paratya tigyan ko na pagkataw batakwari tigyan ko na kayo ka anto na imiyan mo siya ka nagtigyan na miya kapatay ako sa siyaw pulo ang siyaw so kung sukyan gaw niya kiyotong giyan ko ta aulia nang tigyan ko na ino ka di pagkataw bat asarat tigyan mo na dituot ka tubat ka, dingkap mabalingan na nagyang ka na nagalabag ka, na prilaan ka wala, na antanay bitiro, agyang kutuwa awliya, nagtigyan na
ayat tigian magaan nakapakatawbat ka na upang makaparatiaya ang kaagyan gaya musawirak. Natikko na giyang gaya sa kataw maman, anto na yung musawir karaka. Natigian na ayaw musawirakan ka, na awa kasi isa giyang kanan adar pa ka mga darpaanan ang mga baradusa. Nasi kasungsi sa giyang gaya darpa mga darpa gipag Islam. Kaangka tigian makatawbat. So, kaya na daw niya dito, namagaan, sumagaan na niya ninimo. Nakay ko naman ninimo na lumiyalakaw. Nasukun sukap kaya lalakaw niyan amya wasi sagyang kutwadar paapitiru agyang kutwa aulia apagawa niyan asi sumsi sagyang kutwadar paapitiru iyanon. Na daw penumi sampai na miat taning makapatay sa lalaki. So kung sukia patayag yung kutwa mama na siwan o mga malaika sa isa naraka, na siwan man o mga malaikat sa isa surga, sa isa amya panutul na kaya tilamugan nilang agyang kutwa mama, sa kuwan o mga malaikat sa ikunaraka, katigilan na siya kay ini na miya ka naraka, giyang ka iyauri panwala na miya ka naraka, kasakan niya nagtigian na baradusa, na sumabu sa mga malaika sa isa surga nagtigilan na di, kasakan niya na mitubat. Sa kanya na mitubat. Inaman ito. Sa isagyang puto, aanday ni na umanay sa nakuha niyan kasong malaikat sa isa naraka nakuha niyan kapag naraka niyan na sumabu sa malaikat sa ikaw surga nakuha niyan kapag surga niyan. Nakagya ko na desiran roong pagayon na piyakat tali mo magkiran wala sa Jibril alayhi salatu wassalam. Nakagya ko makaw na sa Jibril alayhi salatu wassalam na ayay ni mo sawiriang kiran. Natigyan na taksani wagyang kanan apunan agyang kaya mama. Taksani. Na watigyan o anday ni na mawatan agyang kanan apunan yan kami niramig sa isagyang kaya sumuan yan aptiubatan yan. Naskan yan natigyan nakarina sa miya kataubat. Na upman natigyan umawatan panagyang kaya sumuan yan. Kaya niyan kaya ganat sa isagyang kanan apunan yan nakarina sa dama kataubat. Nasukon-sukyan gaw nagyang kuta malaika sa isa naraka malaikat sa isa surga na tiyaks agyang kutwa punan agyang kutwa mama nasabab sa agyang kutwa taks nagkiramig sa kanyan na bakanaraka na piyaka kampeton wala agyang kutwa andeni na kaya taksaw sa piyaka layat wala agyang kutwa kawatan akapunyan sa isa agyang kutwa dan tayan na kaya sababan sa kaya pakasurga agyang kutwa mama. Gitu karena sagyang kaya di kang gelbak manusia si sagyang kaya dunia na ayap pagilay na wala nagyang kutong aanday ni na miyang gelbak yan amurit puri. Na kagyagiti pagilay na wala na kailangan na sumanusia na diniyan mabipirin agyang kutwa panamarian na budip kanin agyang kutwa panamutaman yan. Kira Ramadan na kepenuh-penuh masjid. Na din na bangga di kailaya ba di pagatin sa seminar. Andi kada Ramadan na kialipatan na masjid, na kialipatan mamusubat seminar. Madakal atan tuwa mala iparat tiaya si sagyang kayaulan-ulan Ramadan na andi kada Ramadan na miyada mambuag yang kutwa parat tiaya niya. Gitu sabab aswagamatan wa agama Islam na inindaun yang sudah taray kakagiyagiyan kaya de taray mga seminar so kapamamagkin nagsi kung gagay sinaya na isa ab kesukaton o manusia nagyang kutuaan dini na kesadjan agyang kutwa puso yan sa pagkabaloy agyang kutwa puso yan ang maalakat sa ikwallah. So mga ulama na piyakat teluiran kaklasi sa puso o manusia.
paganay aklasinian nagyang kutuakan mong saling puso at titagumpia. Ikadua aklasinian nagyang kutuakan mong marid puso asa sakit. Ikatalawa aklasinian nagyang kutuakan mong maid puso amyatay. Sa manutong na adda keton kaay gira amiyat taling umagyang kutulan ulan na Ramadan na supuso yan na kalbun salim puso at itagumpia. Wah, ngayon to nalang-lang na kenegkaw na parataya da magtiruya at tiginayo puasay man to na pagpagaginawa at tigina di ka pumamagay ipuasay man to miyada so puasa na mimbeluyan niya karata-rata iman kumia sweetman si isagyang kutuwa bigtadir mimbeluyan niya kaliglig kumia sweetman si isagyang kutuwa kaligit yan mimbeluyan niya karata-rata ikatir kumia sweetman si isagyang kutuwa wan ande ni na marata bigtadir enot na aya arangan kurun asabot yan na ikira na adin a manusia aante din ikada Ramadan na miyawlog agyang kutuwa puso yan sa kalbong marid puso at sisakit nagupuon sa imatago sa isagyang kanan a puso at sisakit na kailangan na so puso at sisakit na kapamulungan enoto na udi ka pamulungin nagkapakay akasabot pansamatay agyang kuta puso yan na andi kapatay niyan na sumiyatay na marin akap tumiyalog dito karagniyan. Nah, so agama Islam na inalwi niyan sa isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum 'adzabun alimun bima kanu yakdzibun. Antunay pikir wallah ay nalwinian sa isa Quran sa iragatan wa mga manusia agus sa mga jin. So ating wallah so katataguan sa mga puso iran sa bidang. Ay mana na susisakit sa mga puso yan na kailangan nagyang kuto agulungiron. Basta sisakit sa puso yan na kailangan nagyang kuto agulungiron. Ngayon, nagupon di kabulungin na ayaw mapambetadian nagkapakay amaulog sa anday ni nagyang kuto puso yan na miyatay. Na andin ni kapatay niyan na miyadilikan agyang kuto puso manusia. Yun di pikir wallah akatataguan na tigwallah sa mga puso ilang sagdaman na antunay pikir wallah na inumanan siran wallah sagdaman amatatag si isagyang kuto mga puso ilang na sokyaw man isagdaman si isagyang kuto puso ilang na antunay miyang gulaulayran buad na tigwallah abagian iran asik sa amalipad sa ikwallah kung kaya pamukugiran kakagiasiran na kaya tagun sa mga puso ilang sagdam. Ayamanan na kailangan na kabulungan sa puso o manusia sa isagyang kuto kasi sakit yan. Ito, nagupon di kabulungiya kaumanan agyang kuto kasi sakit o puso yan na miyawlog sa isagyang kuto tao abukag na andid ni kaulog yan sa bukag na miyang bagian yan susik sa wallah amay ka niyan matawban ginan ande nina kailangan na sumanusia na masiyap yan ang iyang gaya puso yan naugaya buhay siyapan na sa isang iyang gaya puso ka na ubakatag isa sakit sa isang iyang gaya dunia kagupuun ayaw buhay siyapan ka sa ikong puso ka ng sakit sa isang iyang gaya dunia na di kakatawan na sa sakit ang iyang gaya puso ka sa pantag sa isang iyang kunta parataya nagupuun ka kapantag iyang kapatay na kanubunya ang iyang kunta kapagintang ba kailangan na siyapan ka sa puso ka sa iko kakitaguiron sa sakit sa timbang akasiyapang ka sa iko paniyakit sa isagyang kaya dunia apagkararad sa iko lawas ka sa datar mambu kasiyapang ka sa isagyang kuta puso ka sa iko paniyakit apagkararad sa isagyang kuta parataya ka
Yanan ande ni na betat manusia seisag yang kaya kapapadalmian seisag yang kaya dunia. Karena ubah ayah buah siapan ka seisag yang kaya pusok kana pantag seisag yang kota dunia. Kadua kelas ya pusok na puso ama bibimben. Puso ama bibimben. Yang kaya kapapadalm tanong seisag yang kaya dunia na ayah kalilig akib kitar na nasyan nagyan koto akap kebimben yan seisag yang kaya dunia. Ayah kadangan na mabibimben. Kira natiginap seminar kasan ni ande ni na madaklah galebek na ayat din yan galebekan nagyan kaya dunia na nadin kali lipatannya nagyan kaya adoman yan amori. Nah, nagiti sabab pamadang ligi dakwah ama bibibben sa isag yang kaya dunia. Upama ka ande ni na malaitamu na dito berasong sa seminar kami taman din sa kapumagitungan yan sa ikut tamukian, miya taman sa kapagkalabaan yan sa ikut dagangan yan, miya taman sa kaprulingan yan sa ikut tamukian, na miya bimbenun sa isag yang kaya katatago yan sa isag yang kaya dunia. Upama mambu kaaya ini begairun wala nakadeto nasa ka mo tumambu mada kelap kebimben so puso yan sa isag yang puto ini begairun wala nakadeto igirawan na mapipikirin na tigina sungka sanari udi nagiya galebek ka sa agamay miya kalalakay galebek nabo sa isag yang ngayawan kasasabi nagyan na yato nagawida ka ka mapita na painalim na namanya kadang-kadang tingin na aluin ko na seminar ay tingin na pa na ba ko ng seminar adi akong baling sa inyo daya kambi aya ka subur noon na andini na sa pulungin mo kas kanu yung tugang wadi seminar na nagkakwansan Allahu Akbar naman ito na nadanian kay katiyari nakapakayay ka antirobasanya pana mira sarasay kasi miya nahajud ka na antong naing mapunggulola amay ka miya ka umakasi sa hindi na miyoto ka napimpulsang ka sumurtong ka na nagyang ko to pipulsa ande ni na arga yan nakyan ka di ka pa kaya maantir suramadan ka ngayon nalala yung tanong ke yun kuntu akatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akala luqmatan minal harami lam tuqbal salatuhu arba'ina yawman satawa makakan sasakam sebuah haram na diterimaan wallah susambayang yan ko sulod 40 gawi Allahu Akbar ay dapat ka so puso ka na kailangan na di mabimban kung mga barang dia sa isagyang kaya dunia at kapakay amaan teoryan sumiyara-sarasa ikaw paman na miyara-sarasay ka sa miyakad 20 agusyaw gawi sumiyaw na miyakad 30 gawi na ayabu andeli na ki anteoryan na hapsa kamargas ayabu ki anteoryan na sardinas ayabu ki anteoryan na Allahu Akbar la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim inoto giyaman agiyang kaya kambal sa kasurgaan na tanto margin ugay na so kambal sa kanarakaan na tanto margin so kambal sa ande ni na mapya na niya kargergen na so kambal sa marata na niya karbubud kaya girang pangbal ka sa mapya na tanto mula ang pangalangyan pangalangyan subaya ang ginawang ka o pamakapsid ka ka na pagalangan ka ubaya ang ginawang ka sayap tiro na ginawang ka na tiya itigapsid ka kulbatan so tamok ka na ayaw mo kapikir ka na tiya away mamuka ka niya naman ito pagalangan ka niya o pamakadato ka na sumabaya ginawang ka na ayaw mabuha kabayayan at tingin na pamimikirang kakagupong ka di pamagay sa pirak na tibanan ka
Na ayaw mamuam yang gulaw na namiyakat pamagay sa pirak na miyante orang yang kutang miyagdan bagyan. Masya. Miyante orang. Nah, si imam mo si ikukang gulubagsan din na marata. Na inumiya kagangga na diyan di kang gulubagaw manusia kakagya sabab sa daab pangalangyan asaitan. Subugan yan ang subunggaw saitan. Atau naik tiruno saitan na tigin ang gulubagangad na amapia. Na namapanggalubag ka ito. O gay, napipikiran ka andin ni kang gulubagang kasi sa giyang ko to pinggulubag ka marata na ito naik tiruno saitan. Ang iyan sakor ka. Upama ka wan nagyang ko to ang iyas naman na dalabunta kang raka. Bahala ka sa Niyang gunaw na ng si kaya tidawa si isa bedra. Kaya tidawa sa bedra. Kaya tidawa sa bedra. Niyang kuto kaya kapakaptum lang ang mga Muslim na miyakadagdag ni bilangan sa mga kapir na pangungurian ng siran o syaitan na tira na ato kanudin at tigong syaitan kadid na pagkapagisar kanu imanto niya kadakdakal kanu madakal kanu isang diyata madakal kanu itungan kadid na pwede sa mga Muslim na palasagyan ko to mga uraring usaitan sa isagyan ko to kati akan pagatuagyan ko to mga kapir ang tanay miyang gulo kagi mga palabog silang na miyaylay usaitan ay nugupan o mga malaika sa mga Muslim na ayam yan tiro yan natigyan na ang iya sakurkan. Ang iya sakurkan. Dito, piano tuloon na sa isa Quran kakagya ubadi kalong-kalong na sumanusya na makakuha sa dewan. Kakagya sumisusaitan na pinamaran yan ikadinagka pagpinamaran yan ikadusang ka o gaid na anday ka pakadusang ka na magangyasar ka. Ayap tiro no saitan na tingin na dalabutang naka. So Allah na miya ano yan sa isa Quran. Anto may pitir wallah sa isa Quran. Ba'da a'udhu na syaitan rajim. وَإِذْ زَيَّنَّا لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ فَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبُّ الْعَالَمِينَ وَإِذْ زَيَّنَّا لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ buwan yagtig wallah nabipirasan kiran usaitan sa mga galbukiran. Ang daw tuwa mga tawang tabipirasan kiran usaitan sa mga galbukiran. Na sa mga ribu ay ang mga Muslim, ang mga kafir, ang mga Quraysh. Ang tunay pitirong kiran usaitan, faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Ayah pitirong kiran usaitan na iman doon tigin na din na barkanu pakataban. Daabarkan upaka pagsi ko mga manusia. Naman ito? Kagiyat tigwala ang maylay usaitan sa dua ka grupo. Ang tunaw tuwa dua ka grupo. Na grupo mga malaika asang gibuamiyan abang akumiyan din sa katampar sa kawanan o Rasulullah agus sa mga Muslim agus sa 500 kataw akumiyan din sa katampar sa diwan o mga Muslim. Nanto na Peter o Satan, nanto na pigulaw o Satan, nakasaala akibay. So tigitan mo, alimig ko din na barukan yan. Sa ayaw Peter yan, nagdigiyan na inni bari umingkong sa kanadigo Satan na ang iya sakur kanu. Sa kanap kailayakan sudah ni umaylay, nagusakan na ikalakakan sukad ng mga kanto. Allahu Akbar. Yun ay sabab amadakal ataw abkid
puso yan kakagiya sabab ci sagyang kutuan din na suguan ng usaitan. Adup man ang mga tao, aanday ni na sa sagyang kutuan kapunggal bukan yan sa sagyang kutuan mapya na pengalangan ubaya ginawa niyan kakagiya ayam mambuan din na pagkagdan usaitan nagyang kaya baya ginawa sa di niya nuntirun agyang kutuan karatayan na kebenaran mambuso manusia na anday kebenaran manusia na minitangki sa agyang kutuan kapunggal bagian sa mapya na ayam yang gulauran yan nagyang kutuan kapunggal bagian sa marata. Gitu anday ni na kailangan na uman ni isa na mabaloy agyang kaya kapigintaw niyan sa isagyang kaya niya adis ka niya no mabimban kagupuong ka mabimban sa isagyang kaya mga urarig agyang kaya saitan na minaantir agyang kuta paratayan ka dito kasabapan na namanigila ang nga langon na so kapunggan magkasama piyan na langon na pangalangin ya upamangkap seminar ka na pagkakitaw ka ay di ako saan sumungka marante alungan di ako saan sumungka giraw manaya di ako saan sumungka kagiya-giya nah naigira ayap pagkalibukan ka nagyang puntunga maratak na namiyang agagga na kaptefikir kaunuan lah andi ni nakanaubataufik niya kagagga na andi ni nakapkepikiran kau kakagiya sabot sa isagyang kontua andi ni napilungu ko sa itan sa isagyang kontua kapagalibukan bukan karang kana ubotong taufik ko may kwan na niya tirutan mo taufik na tiba sumarantang ito pikir kawan lain ayah ito fik wallah si kumanot siya nagyang pertama biar nga anto na di bang gulaw na na ayam membuat di menggulaw na amay ko sa manusia na kurang agyang kutuaan din na panamarian nagusya sakit agyang kutuang puso yan na ayam na mapunggal bagyan agyang kutuang maratang yun sabab ay gira na minggalabag sa mapian na din yung kaikteri na miya antior na miya kaikteri ito aki antior yun dataragyan kaya pinuntungan naman to madakli girakuan na miya rasa-rasa isa iku Ramadan miya mapitan na miya kaumasapur sa ito na piya kabulsa sa luluwati piya muan niya naman po na makapasad na piya yung pagis na piya la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim matawag niya suwag yan magtuwa pindin masayan ka kailangan na andeni na masyap tanwan kakagiyaw di tanong masyap na irakwan na miya kadang-dang lampakaw kitan na tinakuangkat niya kakandulit sakama muna tiga inabu salamat ka miyawawawa kagay na anda pagarintan o inunutan na sa wao ikutin sa purmibir mga ulama si isagyan na yan ilsor natigyan na unti kami nga sa wao ka na mga pagikaw natiyaan na wan at natiyaan na mga panugalan na mga nakuwan baliw sa wao na sumiwan meron kagay kaya kung bali kami, tiga kang na iki alam tarita kayo. Na ipag-host to host ka sa isang magbarang. Kamanap na oras. Tiga na doon na iki yun, hindi anak pamanikan tanong sumanwalay na. Tirong tanong nila na. So, sa laban tanong sila na yun, ibigay tanong kila na diyan, naiya, tirong tanong nila na. Kapangang padi na. Sa baliw ka padi na diyan, nga pag-ariya, minakatensyon ng bariyan. Tigil na mapya. Kaya ko na miyak kadak-dak na kaya sungwa nami ayay pigi sa iyan nagtigi na da parakatay dati na parakatay adam nagminirawa wag tigyan naman na isa na kaina itagko Allahu Akbar naman ito ay magwabiyat tiro ako natigaan na ko na inungaw ko pagkataban na sakatan mo watiga kung sa iyan ay aburot mo so isnakya watiga kung bukakataban iya tiga kang naulama akna uba makapugbay sa pera pagka pa makataban nadap na tiga kang nag-aasiyan ka mga ulama ayaw ko tiga kang asangan yan nasukat tiruan yan rakano kumatiya nagusukat pinutulan yan rakano sa mga hadis ang syukuran anak sokya nilo nung mga kananatinan ng wan kinwairan din na ito nga tao naman ito na iwa nga kalpakatay yun naman ito na naaikiat yung Ramadan doon niya ka sa punugaw isa man ito na kiyalipatan kaaya kiat usan na naparkat
Sama nutun lagi yang kota kiatu sisi sagian kota parkat naisen o upama kagian kota parkata pagi nung upama usano to duwati. Nas pagatior na kung Ramadan kami rasa-rasay ka kung 30 gawin at sumbihin ka sa iyang kutwa duwati na inuto na kagya ayas sa mapian na kalipatan umano siya agyang kutwa gano bagian amapian na kalipatan yan agyang kutwa mga paparangan amapian sa ayat din yan manggano bag nagyang kutwa mga rarata kakagya ayas sa mapian nagyang kutwa kabimbaloy agyang kaya puso yan amabibimben na andi kabimben agyang kaya puso ka na pipikiran ka kepakai maante oragian kota gen bekka maante maante oragian kota semon kasih ikwalla mabinasa agian kota paratayangka naguma binasa agian kota pinggel bekka sabeci agian kota kia bibben agian kota pusuka ayat ikat terung aklas ya pusu na pusu amalilipat pusu amalilipat yang kaya po sa malilipat na kailangan na lalayong mapakatado. Bupon malipat so puso manusia na kailangan na mapakatado ka. Agyang kota puso ka. Aya awid hunakal na ikira na biyalipat na din so puso ka na di pakatado ka kagya sabab sa mangingingiri ka. O di na magugud kasi kung kailangan ang makataling umakaon, makapamamakinig kaon, makaderpa kaon, kaang-anyan mapakataling agyan ko tapuso ka. Dan daragyan na yung mga seminar na igira malilipat so puso na so kaon kaanyan kapadumya so wala nga ko. Ikadua, umalilipat so puso ka na batiya ka sa Quran kakiyat taduman kaswallah. Umalilipat so puso ka na pamamakin kasi kung mga wasiat kakiyat taduman kaswallah. Nakagya sa irkatan na ayaw manggugulawlan na may puso Ramadan na may lipat so puso ka na kena ubah mentagya buat kialipat yang kaayan na piyaki ande ni na langag kasi sagyang kutwa puso ka na piyaki pangnar kasi sagyang kutwa puso ka na di mapiyak na kena ubah mentagya buat kialipat yang kaya resultan yang nabiwa wa puso ka madiwan so orang biwa wa titan wa yang ketusan yang ketusan ino to na kagya anda manayay kaketusin yanon ay upama kaading ante ini nakapagatan mo ng puso ka na daw unusara. Upama kasi sa mga telebisyon na daw ang bentay so mga kapangusya kaya pinbentayan ka ng mga palabas. Nakatibad yan pagatan magyang kaya niya lipat ang puso. Iban yan din niya patay ang kota puso ka hinuto. Nadar ka mapangula ang kota kanak sa ikwallah kaya miya pangular ka nagyang kota palabas sa pipikin ng kainaw na anto na isumpatian mapita na mira utok man mapita na anto na isumpatian na may kuisagawi na makauma sa kamis na diyan to na manigi sumpat to na may kasapto na may kaandini na isinin na maumakman so isinin na pipikin kapman na rolong bumiyak taman nagyang kota puso ka na ayam mangbuwa miya resultan yan nagyang kaya puso ka na kanang bagibuwa kaya pakalipatian kaming benuya biungaw na kaya lipatan yan suparatia si Kwanlah. Oh, miyalipat. Kena miyalipat tu. Ugay nakagina miyalipat na daw kapakata di makabedin na siubu basi sa diyang kutwa kali kapakalipat yan na yung miya resultan yan na miya bubog. So pusok ka na kaya lipatan yan na diyang kutwa pugulaw na namapian na di niyang katadma. Nah, yito. Gafil. Kailangan na supuso manusia nakagilala yung pagkalipat na wala mga seminar na ina urat ikaw kaan makatad magyang gaya puso ka katad manian suwalungan na mauli katad manian as kanyang napitay katad manian suwande ni na dunia at temporary katad manian sukad manian katad manian sung nabinian katad manian sung Quran katad manian suwande ni na alungan amauri katad manian agyan kanan akalimutan gitu. Ande ini nabitad manusia. Na ang dapat kasi isagyang raya ba? Kadin din upama. Miya del so Ramadan na miya pasadagyang buta parateyan yan. Na makataling magmansagad wa Ramadan na bingwa bunga pagyan buta puso yun. Magkatosan.
Sumugwa. Ate di man ay kakato sinan, di din na ba niya na miyan. Akapakatadum agyang kutwa puso yan. Dan na ba niya na miyan. Akapakakenan agyang kayaw takyan. Kaaya bu akyat tembenganon nagyang kutwa kapigilayan yan sa iko di mga pipya. Akna uba pantag sa iko kapagigama kapantag sa iko kalalalungan. Ikira na adam penapugusan niya nagyang kutwa pangilaylayan yan sa iko pantag kukabaranusa sa iko. Katero aande ni nama peka tadmian agyang kutwa puso manusia sa isagyang kutwa kalilipat yan na hira na dang kamausar agyang kutwa katero ka sa ande ni nama pakatadum kanian sa isagyang kutwa kalilipat o puso kakabedin ayakyaw sarang ka sa isagyang kutwa katero ka na di mabiyang hirapan naman darla miyaw yan agyang kutwa di mamagistorya nawaya managyan nanto na anak nanti kaya na inay kuran kasid ka sa mga masigit nanti ati nakatawaron na ba adna pada istorya ni ubagi na nanti nakasid ka na nagitok munakor ka na ba yan pumamakin gay ka na iba na sumasid ka munakor ka nanti kaya nga nagalap ka nakwaya sa gida niya nanti kaya nanto na nanti kaya ada kabis managang na balita di kalugam sa dangan musman nagbihan ato na ito balita na niya ulo sa hagi di ulo tigin ni baka nagakunurong kamataan mo niya mga sabat tigin na dagan silang kaudumay na dagan panmagdam na pamakaande ni na ayam yatir na sige na tanto maga na kimuray sa niya dia kamang sama na dia na ayam ulo latan ay gira nasudima piyan amya kagaga na kimuray sa tawa sa iko kapinutulan niya na ayawi doon na kanal bagi mo pinakini muray sa niya makiyaw manan niya upama ka ayam niya terus giuto niya kay tutubo na makapulang sila na niya kagaga na kining muray sa niya na mapumanutulan at tiyan na akagay niya kapulang sila rumah sama nutong na epitero ay niya nagyan na niya kay tutubo na makapulang sila na minilakit yan na kiyaw magaya manusia aande ni na miya kaganga na kimuray senian sa iko di mampia at kesabapan sa keentero na gyan kota paratiyan yan na ikira gyan kota mampia dan niya kimuray ikira nanap keto na tigilan to may miyaso akan na dia kan kimuray sa gyan kaya surat al-Fatiha kadinasraya tigin miyaso akan na gyan kimuray sa surat al-Fatiha tiap kamu mesautu kepakai mana biar ibu kat pemamakin kamu naman upama ka nawataka anak apuka ande ni nama tahu sa suratul Fatihah na i-record na berarti anak na na pemamakin gini ka na berarti ngami mures so dusa dengan ngami mures ka nag-ikira ande ni nagwan namanya kadang-kadang nanti na dia kan kimures nato na ini so akan au na dili yang kimures so suratul Fatihah na upama kabedun tutul akap maritis na naapia isa kayo pag nanawin yang kimures na apia penisaka ande ni na karatas na lang yang kimures kapasyo sakli dan kapan nasar kamar panutugaw na sipulan nagyaya nagkimuray siyan sipulan sa taman kumanga oras na taman sa iko kapakabit na diyan na taman sa iko kata ayaw pa na ako nakalap kumanan niya at tigyan na ayam ini umanong saya sagya nga ayam mapinutulang ang parano nag-iisok yung masa angkuro Allahu Akbar mata gi kardu agyam gaya para tiyala aayar siyan nagyang kutuan din ng mga rarabing apululan. Dito, kailangan na sa puso na basta alala yung pagkalipat na ayabulong yan nagyang kutuan din na kapakatadbaw. Na dingka din na mapakatadum sa puso kasakalak sa ikwala, amay kuding kapunggulaulaan agyan ko ta mga panduan. Wala matanong yung isa. Na ito na ipanduan niya, nakapakatadum puso ka. Miyanig ka sa seminar, nasuko ya mati na kurang ranakan man waktu na mga pipiya miyanig ka giyang kutap betiya sa Quran nagpumamakin na din ka miyanig ka giyang kutap pumusiat nagpumamakin na din ka miyanig ka giyang kutap mga pipiya na magugup ka
kepakai amaparatadmian agian kota pusuka. Nagupuong man seka manusia. Na ande ni na aya usaran kasi sagiang kutwa ande ni na pusok anagian kutwa di mapia. Na pungbaloy agian kutwa kalilipat o pusuka. Ande ni na mungong. Na ande ka mungong. Nagkulog si sagiang kutwa kalpumay. Puso amiatay adad na banyan ketusan na udo banyan kataman. Kapag aklas yang gaya puso asin sakit na puso amabubuta yang gaya puso amabubuta na margo ay girawan na so ande ni na kabubutan yan na din yang ketadman agyang kutua ande ni na mapir so wala na niya alun yan sa Quran ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في صدور. صدق الله. Antum pikir Allah besira natig wala da makan dela kau si sagyang kaya lupa. Ay mana nasa katano ko betano kun da makan dela kau si sagyang kaya lupa. Ad natig wala bagian niram amang puso am penggedag daerah. Namano to? Sa katano ko na pamana betan da makan dela kau si sagyang kaya lupa. Nah kagiyam yakan dila kau tanu sa isagyang kaya lupa na adna piada na marakot tanu wala puso. Nagiyam sagyang kaya puso apiada na marakot tanu wala na aya sabapian na antanu min geda-geda. Anto na agiyang kutwa penggeda-gedaan na aya penggeda-gedaan na agiyang kutwa mapia. Nagu aya penggeda-gedaan na agiyang kutwa marata. Sa aya ka penggeda-gedaan kasi sa agiyang kutwa mapia nagyang kutwa kapi akan gerbekang kau. Na aya mampu ka penggeda-gedaan kasi sa agiyang kutwa marata. Nagyang kutwa ka penggeda-gedaan mo dyan dumanay kapalagin kau. Nah, kena udah penggeda-gedaan ka marata na akan penggeda-gedaan mo na penggeda-gedaan ka. Kadi, bagi penggeda-gedaan ka wallah agyang kutwa marata kakagia angka misapar sa ginawangka angka kapalagui angka kapananggilay sa isagyang kaiyat tenday akaplalakaw ka sa isagyang kaiyat yawaw lupa giyang kaya mga tao na adna mga tangilairan aaya sabab na anilan may pamamakin yun tong aw adanu yasma'una biha adna mga tangilairan aaniran mi pamamakinig aya mana nagyang kaya tangila kuki adna na wala na aya sabab ang pumamakigaw na pantag sa isagyang kutwa mga banduan na raktan wala sa ikukapenggal magkatanurong kana o ba aya pagusarang tanong sa isagyang kutwa mga tangila tanong na pantag sa pumamakinig tanong wanta imapiyay kasuruyan anta imapiyay kamaritis mata natig wallah mata natigyan adik kebuta sa mga kailan na uga inatigyan na ayat tigyan ang kebuta na suanday na mga puso aso mga puso na sisi sa diyan kayaran ay mana napiyakaw na utok wallah ay no kailangan na makagida-gida yang kaya puso ngay notong na apya pendimabuta yang kaya kailay aanday ni napakailay sa manusia na ayam margunong na igira ayam yamuta na yang kaya anday ni na puso kaya igira ayam yamuta na yang kaya puso na din yang kentagman yang kupakapapin na liyan nagugyan kupakaketag din yang si kukalyan si Allah ayay kapag aklas ya puso asin sakit nakkan ganun puso amat tegas emang na dia kaya amat tegas si puso na tidak na pengusahaan tanah itu tentu na ikunia akan tegas si puso
atang. Nah, dan natigiran na sumuan usay. Nah, dia unag yang kaya matiga sa puso, na pagsa klasya matiga sa puso na yang kuta di matang rumila. Nah, kata ni, pikiran na ad na tawa pamang ni kau jarila kati, di muskad na ikarilaan, lagi guping ulaw lang na basta kung nag-ito, bitad yun na manusia na penuto sa matiga sa puso. Di matawat kita nurumila. Nah, sa isagyang nayake ko sagyang nayaw-lan na Ramadan inumangaday so miyagi dun sa pulugaw iya manufira miyakakuha kang sanduan na mantaw karumila nagupong ba di mantaw karumila nagpumbaloy sa puso ka amang tegas na anden ni kabaloy o puso ka amang tegas na miyakaragirib kagyang gaya amang tegas sigira na ayaw magbubulang yan na matigas na ayaw minunakal nagupuog di makal makagyang kaya puso ka natito nga pasang kadita katawan ito na ibagpunggulula so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa din ini pangundaurun magamantan agama Islam na diyan pertama balui sa puso yan amalamag paman na dumukit tagyang buta puso yan sa makras so tigtan mo matigas kakagyan mo po umabaloy sa puso ang matigas na igira na daapunang kaabulayo kaya ilay ka naman sa matigas si puso ka daaban yan ng pinginaway at inay pinginaway yan ni karata-rata yadat kaandin ni sumanos yan na maulog sa puso yan na matigas na pumbaloy ang marata nagyang puta ka pumbaloy niya na marata na ayaw magbuwag kato niya na mga budayo pa yan na mga rarata bay di pa kato sa budayo pa mapya ginawan naman dagla kato nga di tetapaw sa katigin na di ka sampigubay kaginan nga marataanan naggandit ni kanggang kau sa marata na karina sa kanyan na matigas agyang puta puso yan nagyang puta katigas agyang puta puso yan na ayaw ka pagkalang magkaupuso manusia nagyang putuala na yung katatadmin yan sa ikukagnan yan nagkagiyan lala yung katatadman ng manusia sa kagnan yan kagyutay kapagkal makagyang puta puso yan napipikirang kaawrit panawala ading ka din lala yung katatadman sa puso kagnan kang mapadalong sa isagyang kaya puso kasungkadnan ka amay kuding kang ganabagkan agyang putuan din na mga panduan o agama Islam ay sa panduan yan na datarayan baka din bakalang matipuso andin ni kanggang asawa siya tayo no pamakasay-say pim na may ragyo ako watakaani na anak ang tunat manawa siya ta susultan ka baka din bakalang matipuso iyan din ni kanggang ako pangusya natigiyan ako aniro at yung kagtububain ang yung nakapangusya sa manutong na ayaw mabuwag kaswayan na diyang kaya puso ka na tigas na andit ni ka tigas yan na mga kardirgan na diyang utakap-takan ito so lang na inipangundaw niyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang utakap ng gila niyan sa isa diyang utakap tigas agyang kaya puso sa iku piputantag niyan sa iku mga sahabat niyan antulay Peter wallah tigyan fabima rahmatin minallah linta lahum nasabab patig wallah kulimu apuun ku wallah udi na limur kau kadnan ka na miyapakan na naong kasir walau kunta faddan ghalidal qalbi na watigin mabaloy ka amat tigas kirani puso napagawa ang kairan kau to sa manito nagyang puto Peter wala sa iku Rasulullah nanduan sa maratabi sa giyang gaya matigas si puso ito na aya Peter wala sa iku Rasulullah na watigyan ng pakatigasing kasirang o di na pakatigasang kaapuso kakirang o di na pranginting kasirang kakagyan suman siya na isa kapagatigas sa giyang puto puso yan nagyang puto lalayo nagyang puto karangit nagyang kaya karangit na ayan dawan wagamantan wagama Islam na knauba aya pagusara sa ikaw karangit na sa isagyang puta detar ka manusia kaya inano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tigyan na daalawan niya na matigas ayat daalawan niya na mawaraw nagyang kutop kagagniyan
surarangita ni gida kerarangita na besi rakatan ni gida akararangita kana pekata na alimang kana talapak di dia ngari ka na begitu matgas na begitu marangi kaya marangit na kegung dunia na gyud utararangita aya matgas na kegung dunia na gyud utararangita na aya matigir na kegung dunia na gyud utararangita kana aya matigir na gyud mutuwa ande ni na kararangitan na gira na niya kadar-darla di merangan sosinta bentol namun naman ni gira suwa nawatayan andi ni kapakasil agi yang nawatayan nalah pipi tingin na po mada inaya di magaturawat na namuriro na miya agda kaya sukara na iya tingin nawata bilinat sama nutong na merangan songari na munutong songgana baka kenal bagi yung matigas kenal bagi yung marangit kaayat itu marangit nagu ayat itu matigas nagu ayat itu matigar lagi yang buat kekengkenian seorang itu mana na ini pangdao agama Islam agyang kutua kaging genasi sagyang kaiyararangit kakagya sorarangit na anday ni na isanan akap tegas agyang kaya puso nagupun sa manusia na lalayon din kerarangitan na ditegas agyang kutua puso yan nakagya ditegas agyang kutua puso yan na kesabapan sa kepatay niyan agyang kutua puso na ayang mamwaka kebaloy agyang kutua puso at kedasi sagyang kutua katitagasiyan kedasi sagyang kutua katitagasiyan nagyang kutana na yung katatad ni si ikwallah gusto di ka pag-istighfar si ikwallah gusto di ka panasbih si ikwallah gusto ka pumatya si ikukuraan ang mga katiru wallah na gusto ka pugatin sa iku mga seminar at pumamagtinagin ka sa mga dewan o agamatan o agama Islam na anday kang gulaw to na anday ni namya baloy agyang kaya puso ka amya ka naman na anday ka pa ka naman yan na minbaloy agyang kaya puso ka amapya na guminbaloy agyang kaya puso ka anday na lalayon yan katatanuman sukat man yan sa isang yan kaya katatago yan sa isang yan kaya nun yan itanong kalilipatan amya da agyang kaya Ramadan na di mapya sa ipo munibaw nunot agyang kutaparatiyan yan aya patot na miya da agyang kaya Ramadan na so panaguntaman ka ng panaguntaman ka dun sa ikuntaman ang katugugang kaon o pamakapasi seminar ka na takapangkabit na diyan ko tadi kakapaninar kau badi kalau na iraw kasi isang yang kuto Ramadan na anday ni na mala amyang gilabog ka adi sa yang kuto anday ni na miya pasad su Ramadan na miya pasad mabugyan ko tagalabog ka amapya kayak manamin isang unag yan ko takalalalungan na aya dili kaduro na may naligay ni raw si Ramadan na kanununian supin di rumasayan ka kadua na pinanggilaan tanong ubasong yang ginabal tanong amya rasa-rasay tanong na bamaantir sa tanto amay ito ikipantang nagutan to amay ito ibalik kaandi kang gulaw-law to na kanununian na diyan ko to amya rasay kaw da konturuga sa iku mga kagugawin bumigam ka sa ulasir sa iku 20 ang siya gawin hindi na sa iku 30 gawin na ayabuan day ni na miya kadaon ayabuan miya kaantiron na diyan kaya duwawate o di na 50 malalagwipan sa 5,000 malalagwipan sa 10,000 o paman na pangakwa ka sa 10,000 na inantiyo ka na diyang kaya 30 gawi ang may rasa-rasa ikaw so Laylatul Qadr na umiyakwang ka tumali sa 1,000 lalo lang na pagantiyoran ka sa ibu ka pagantiyoran ka na diyang kaya may kay tito na kanumunia na diyang butak ya tromasay ka mga tautan aanday ni natang kanagtan o pumatay tanong na ayaw mo pag kaya manusia aande ni na miyakagangga na kimuray senian sa iku di mapya at kesabapan sa keentero na gyan ko taparatiyan yan na igira gyan ko tamapya dan yan kimuray igilan nanap keto na tigilan to may miyaso akan na dia kan kimuray sa gyan kaya suratul Fatihah kadinasraya tigin miyaso akan na gyan kimuray sa suratul Fatihah tiap kamu mesautu kepakai mana biar ibu waktu mamakin kamu naman upama ka nawataka anak apuka ande ni nama tahu sa suratul Fatihah na irikod na berarti aku na ya na pumamakin ng ka na berde ngami murais so dusa naman nami murais ka nag-ikira ande ni nakwa namanya kadak-kadak na tingin na dia kung kimurais nato na imiya so akan aw na dili ang kimurais so suratul Fatihah na upama kabadung tutul akap maritis na naapya isa
kayo lupad na lang yung Kimurais. Na api apa ni sakaan din na karatas na lang yung Kimurais. Kapasisak ni daan kapan nasar kama panutugaw na sipulan nagyaya na sipulan nagyaya na sipulan nagyaya. Nagkimuray siyan sipulan sa taman ko mga oras na taman sa iko kapakabit na diyan na taman sa iko kata. Ayaw pa namin nakalap kumanan niya. At tigyan na ayamin yung manong saya sa iyang ayaw mapinutulang ang prano nag-iisok yung masang kuro. Allahu Akbar. Matagi kardo. Agyang gaya para tiyala. Aayar siyan. Nagyang putuan din ng mga raragin na panguluran. Dito. Kailangan na sa puso na basta alala yung pagkalipat na ayaw bulong yan nagyang kutuan din na kapagkatadbaw. Na dingka din na mapakatadong sa puso kasakalak sa ikwala amay kuding kapanggulawlaan agyan ko ta mga panluan. Huwag naman wala ba isa. Na ito na ipanluan niya nakapagkatadong mo puso ka. Miyanig ka sa seminar nasuko. Kaya mati na kurong kanakan man waktu na mga pipiyan. Miyanig ka giyang kutap-matiya sa Quran na pumamakin na din ka. Miyanig ka giyang kutap-pumusiyat na pumamakin na din ka. Miyanig ka giyang kutap mga pipiyan na magugup ka. Nagkapakay amapakatan miyan ang giyang kutap-puso ka. Nagupuong man sa manusia na ande ni na aya usaran kasi sa giyang kutwa ande ni na puso ka na giyang kutwa di mapia na pungbaloy agyang kutwa kalilipat o puso ka aande ni na mungong na ande ka mungong na kulog si sa giyang kutwa kalpumay puso amiatay adad na banyan katusan ng ulo banyan kataman. Ikapan aklas siya giyang gaya puso asisakit na puso amang buta. Nagyang kaya po sa amang buta na margo. Ay ginakuan na so ande ni na kabubutan yan na din yang ketadman agyang kutua ande ni na mapir. So wala na miya ano niyan sa Quran. Ba'da a'udhu billahi minas shaitanir rajim. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulub ya'qiluna biha aw adhanu yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sadaqallah. Antum pikir Allah basira natig wala damakan dila kau si isagyang kaya lupa. Ay mana nasa katana ko no betano kung damakan dila kau si isagyang kaya lupa. Ad natig wala bagian niram ang mga puso ang panggedag-dahiran. Naman ito. Sa katana ko na pamana betano damakan dila kau si isagyang kaya lupa. Nakagiyamiyakan dila kau tano sa isagyang kaya lupa. Na adna piada na marakatano wala puso. Nagyam sagyang kaya puso apiada na marakatano wala na aya sabapian na antano min geda-geda. Anto na agyang kutwa penggeda-gedaan na aya penggeda-gedaan nagyang kutwa mapia. Nagu aya penggeda-gedaan nagyang kutwa marata. Sa aya ka penggeda-gedaan kasi sagyang kutwa mapia nagyang kutwa kapi akan berbekang kau. Na aya mampu ka penggeda-gedaan kasi sagyang kutwa marata nagyang kutwa ka penggeda-gedaan mo sa ando manay kapalag mingkaw. Nah, kena uwe penggeda-gedaan nga marata na akan penggeda-gedaan mo na penggeda-gedaan ka. Kadi, pagi penggeda-gedaan ka walang agyang kutwa marata kakagiaan ka misapar sa ginawang ka angka kapalagui angka kapananggilan sa isagyang kaiyat tenday akaplalakaw ka sa isagyang kaiyat yawaw lupa giyang kaya mga tao na adna mga tangilairan aayas sabab na aniran may pamamakin yun tong aw adhanu yasma'una biha adna mga tangilairan aaniran mi pamamakinan ayamana nagyang kaya tangila
Kukianaw na wala na aya sabab ang pumamakin gaw na pantag si sagyang kutwa mga panduan na raktan wala si kukapenggal magkatanurong karena uba aya pagusarantan si sagyang kutwa mga tangilatan na pantag si pumamakin tanuan ta imapiyay kasuruyan ang ta imapiyay kamaritis mata na tigwala mata na tigyan adik kebuta sa mga kailan na uga tigyan na ayat tigyan ang kebuta na suanday na mga puso aso mga puso na sisi sa diyan kayaran ay mana napiyakaw na utok wala ay no kailangan na makang gida-gida yang kaya puso ngayon itong na apya pendima buta yang kaya kailay aanday ni napakailay sa manusia na ayam margunong naigira ayam yang buta nagyang kaya anday ni napusok kayo juga ayam yang buta nagyang kaya pusok na dimiyang kutagman nagyang kutakapapinalian nagugyang kutakakutagman yan sa ikukalgian sa ikwala ayay kapag aklas ya pusok asal sakit nakandung ganun pusok amat tegas malah na yang kaya matigas si pusok na tidak ng tulusan tanah itu tantun na ekonomiya katigas si pusok atang dan natigilan na semua nusaiti dia yang kaya matigas sa pusok na pecah kelas yang matigas sa pusok na dia kupa di mata urumila kata ni pikiran na adna tawa pamang ni kau jarila at ay di kuskan na ikarilaan lang yung pingulo lang na basta ko nagito betul dia na manusia na penutus sa mantigas si puso di ba tawat kita nuro nila sa isagyang nayake ko sagyang nayawalan na Ramadan inumangan day so miyag idun sa pulugaw iya manufira miyag ako akang janduan na mantaw karo nila nagupong ba di mantaw karo nila nagpumbaloy sa puso ka aman tegas na anden ni kabaloy o puso ka aman tegas na miya karagirib kagyang na ayaman tegas sigira na ayaman bubulang yang naman tegas na ayaw inunakan nagupuon di makal makagyang kaya puso ka natito nga pasang kadita katanong ito na iba punggulola so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa ini pangundang magamantan mo agama Islam na diyan po mabaluy sa puso yan amanamag paman na dumukit na diyan po puso yan sa makras so tigtan mo matigas kakagyan mo po mabaluy sa puso ang matigas na igira na punang kaabulayo kaya ilay ka naman sa matigas si puso ada ba yan may ginaway at ginaway yan ni may karata-rata yadan kaanden ni manusia na maulog sa puso yan na matigas na pumbeloy marata nagyang puta ka pumbeloy niya na marata na ayaw mabuwag kato niya na mga budayo pa yan na mga rarata may di pa katong sa budayo pa mapya girawan naman dagla kato nga di tetapaw sa katigin na di ka sampigubay kaginan na marataanan naggandet ni kanggang kau sa marata na karina sa kanyan na matigas agyang puta puso yan nagyang puta katigas agyang puta puso yan na ayaw kapag kalau magkaupuso manusia nagyang putwala na yung katatadmin yan sa ikukagnan yan nakagiyan lala yung katatadman ng manusia sa kagnan yan kagyute kapag kalau makagyang puta puso yan napipikirang kaawrit pa na wala ading ka din lala yung katatadman sa puso kagnan kang mapadalong si sagyang kaya puso kasukadnan ka amay kuding kang ganabagkan agyang putuan day ni na mga panduan o agama Islam ay sa panduan yan na datarayan baka din pagkalam mo ti puso andin ni kan nga sa wasyatay no pamakasi sa ipim na may ragiro ako at akanin na anak ang tunat man na wasyata susultan ka baka din pagkalam mo ti puso andin ni kan nga ako pangusya natigyan ako aniro at yung kau tububin ang yung nakapangusya sa manutong na ayaw mabuhat kesuwayan na yang kaya puso ka na tugas na andin ni ka tugas yan na miyakar bergen na yang betakap pekan kau
Salam na ini pangendong niyan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutaka pinanggila niyan si isa yang kutaka tegas agyang kaya puso si iku pitu bantag niyan si iku mga sahabat niyan antulay pitir wallah tigyan fabima rahmatin minallah lintalahum nasabab patig wallah kulimu apuun ku wallah udi na limur kau kanan ka na miyapakan na naong kasirang walau kunta faddan ghalidal qalbi na watigin mabaluy ka amat tigas kirani puso napagawa ang kaya kau to sama nito nagyang puto Peter wala sa iku Rasulullah nandoon sa maratabi sa giyang kaya matigas si puso ino to na aya Peter wala sa iku Rasulullah na watigin nung pakatigasing kasirang o di napakatagasang kaapuso kakiran o di na prangiting kasiran kakagya suman manusia na isa kapagkat tigasagyan ko ta puso yan nagyang ko ta lalayo nagyang ko ta karangit nagyang kaya karangit na ayan dawan wagamantan wagama Islam na knauba aya pagusara sa ikaw karangit na si isagyan ko ta datar ka manusia kaya inano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tigyan na daalawan niya na matigas ayat daalawan niya na mawaraw nagyang kutop kegengenian surarangit yan higilap kerarangita na ugasira katanwi gila akararangitang ka na pagkata na alimang ka na talapakan din nagyang ngari ka na ugagyutin matigas na ugagyutin marangit kaya marangit na kegengenian nagyang kutararangit yan ayam matigas na kegengenian nagyang kutararangit yan na ayam matigas na kegengenian nagyang kutararangit yan kenapa ayam matigas nagyang kutuwa ande ni na kararangitan na gira na miya kadang-kadang di merangan sosinta bentol lamud na manigira suwa na watayan ande ni kapakasin agyang kutawatayan na lapipi tingin na po mada inaya di magaturawat na namuriro na miya kagira kaya sukara na iya tingin na wata bilanat sama nutong na merangan songarit na munutong songan na bekam kenapa gitu matigas kenapa gitu marangit kaayat itu marangit nagu ayat itu matigas nagu ayat itu matigar lagi yang butak kegengenian seorang itu mana na ini pangdao agama Islam agyang kutwa kagengena si sagyang kaiyararangit kakagya surarangit na anday ni na isanan akap tegas agyang kaiya puso nagupon sa manusia na lalayon din kerarangitan na di tigaas agyang kutwa puso yan nakagya di tigaas agyang kutwa puso yan na kasabapan sa kapatay niyan agyang kutwa puso na ayang mangwa kakibaloy agyang kutwa puso at kada si sagyang kutwa katitagaas yan kada si sagyang kutwa katagaas yan nagyang kutan na yung katatad ni si ikwallah gusto di ka pag-istighfar si ikwallah gusto di ka panasbih si ikwallah gusto ka pumatya si ikukuraan ang mga katirwallah na gusto ka pugatin sa iku mga seminar up to mamagtinagin ka sa mga dewan o agamatan o agama Islam na anday kang gulaw to na anday ni namiya baloy agyang kaya puso ka amya kalamak na anday ka pa kalamagyan na minbaloy agyang kaya puso ka amapya na guminbaloy agyang kaya puso ka anday na lalayon yan katatanuman sukat na yan sa isagyang kaya katatago yan sa isagyang kaya dunia itanong kanilipatan amya da agyang kaya Ramadan na di mapya sa ikumumuni baon ulit agyang putaparatyayan yan ayaw patot na miya da agyang kaya Ramadan na so panaguntaman ka ng panaguntaman ka dun sa ikutaman na katubugang kaon o pa makapasisiminar ka na takapangkabit na diyan po tadi kakapaniminar kau ba di kalo-kalo na iraw kasi isang yung kuto Ramadan na anday ni na mala amiyang gilabag ka adi sa yung kuto anday ni na miyapasad su Ramadan na miyapasad mabugyan po tagalabag ka amapya kayak manamin isang yung nagyan po takalalungan na ayat dili kaduro na may na di kayo ni Raut si Ramadan na kanununian supindero masayan ka kadua na pinanggilaan tanong ubasong yang gelabal tanwa miya rasa-rasay tanong na bamaantir sa tantuwa may ito ikipantang nagutan tuwa may ito ibalik kaandi kang gulaw-law to na kanungunia na diyan po ta miya rasay kaw na kaun turuga sa iku mga kagugawin gumidam ka sa ulasar sa iku 20 ang siya gawin hindi na sa iku 30 gawin na ayabuan day ni na miya kadaon ayabuan miya kaantiyoron na diyan kaya 2 wate o di na 50 malala
malalagwi pa sa 5,000, malalagwi pa sa 10,000. O pamana pangakwa ka sa 10,000 na inantiyo ka, nagyang kaya 30 gawi yung mera sa rasay ka. So Laylatul Qadr na umiyakwang ka tumali sa sagbubo lanulang na pagantiyoran ka sa ibu ka pagantiyoran kang nagyang kaya mga kay tuto na kanunong niya nagyang butak yan promasay ka. Mga tautan, aanday ni natang kanagtan o pumatay tanong mo na ayaw mo pag-isa na diniyan anday ni na pronto sa ang ginawa niyan sa ikudi niyan kagulbag ka ubadi kalong-kalong na minder pa itanong sukat ng tanong amat piyang aanday ni nakapak mamasa itanong sa ano ka na more balasan kanong wala sa madang lamapiyang kami akan lepas pengajian bayi oras tanong pengin tanong sa ikwala agyang raya anday ni napagkaluban sa isang raya seminar tanong na balasan yan tira yang raya anday ni na stasyon na manager agud yang raya mga bubay niyan siran din kakatawan tanwa siran ni sidi mamagupa na balasan kiran wala sa mapiyang wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillah, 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 walillahil hamd. Sa pagkaroon mo sa bubon, maliwalang alam kaya maanak yan dalawang kaya alam tanong as kanyang manod na imsas kanyang ama na naguntaman si Eko Tupo sa anyar kanong kumang na ilmo iyan, alhamdulillah, tanong tanong si Kuwabang na sige patamo o yang buto mga tutubang sikong Quran na gusto hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah masabukun maliman na nabiyang gaya kaya nirubuda adyan gaya lentano na so dan yun makasabutin na miyaw matman so oras kapan minisa. Alhamdulillah walillahil hamd o katais kanukman bagay sa mga sawi akong na kuha na tanong sa iko aga na tanong aga na Islam alhamdulillah ay bagay sa rasa pakay sir alhamdulillah hey ano ka nisong ang bagay sa ano sa Nanasikuan. Hindi pa ito. Hindi mas. Masri pa. Masri pa. Alhamdulillah. Dito to. Pakisir. Oy, apiya. Talo, dua, isa. Oy, dapat ano pa di. Nakaisir sa isa na pala pelatan ni siya. Alhamdulillah sekarang. Nako. Marag ko na masagot ba ito isip. Alas, sekarang. Alhamdulillah, baka nuli ko isa na sa aking nakisip. Sabab sa sabihin ko po, mga tutulad mapiyan, oy, katulantan mo din natin gila na kililo dan kiarayaan, abiyang kaaya, di kapangal, oy, nasabab sa sabihin ko to, ang natawa pa na nagkainisir kata, oy, natin na, dito din makuha, makaisir ka pa na, di, kedusa, laan manatang ang yung ito ako, alhamdulillah, anik karami, sabatan yung ginaka, tadi na ipasa, yung ito awi na akal tata, ang takasabot, alhamdulillah, dito, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanong po na ba kayo? Mas mo dengan ko na yung ito pagmaan ka. Tama ba lang bangan nisin nga para katukaman ka. Hagi ang pagganayron na amay ka bangan pagma. O di nagigap tirog na niyang mutawa ng tika na yun ka diya ka isir amay ko na kaya tukaman. Na isir niya talaga si isang yung mutawa tawa piyagma yan. Adiyan ko tadi marata. Na naso Islam na yan diwan yan natin nasama kay Lairano sa marata naroon yan natiman yan. O di niyang kagagan na dia puso yan. Dila yan. Teruan yan. O di niyang kagagan na giyat tigu Rasulullah puso yan. Ugay datig yan. Nagyan ko ito kapipikiran yan mo sa ibu siya puso na malubayo ito ang palantiya yan. Sa manutong na ayak kailangan na igira
Nagyan mo tadi tanoron kasasanangan na ugyang buto kami ni katawan tanwa di mapian itu nagyan buto kapag nalatan nurun kan tanong keto kalian yang buto andai ini nakapian ya. Itu dua abandon. Nah, dua tanong. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jama'na hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, nafilni namirka ya Allah, atarima angka supan niyami ya Allah. Ya Allah, nafilni namirka pen ya Allah, adik berempas supana maramina usupana guntamana miku di iya mikang gelbeka kuika susu akka ya Allah. Ya Allah, nafilni namirka ya Allah, asumanga nuksam ya Allah, amiyara saisiran rekam ya Allah, nasutia lima akaun napa makasul dan kasih iku surga aka ya Allah. Ya Allah, napelni namir kapan ya Allah, abad yang kasuku kuriran asurum bi usurga aka ya Allah, sadikam belu ya abad kusimpat ku neraka aka ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah, napelni namir kapan ya Allah, abal yang kagian kaya kapapa dan mandrekam ya Allah, ada rupa alumiling tadi ya Allah, nagupelni namir kapan ya Allah, asam burakan kakiran sumanga limu ukanagu sumanga risking kaya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah, napelni namir kapan ya Allah, apa gumanu maning kakirang surisking ka rizki halal ya Allah, nagupelni namir kapan ya Allah, awadin apa kataling maan ka amangat tiuba kana angkatang kakiran ya Allah, saaya sambiin kau nasumapia ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar birahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.